For today's video mga lalab, napadaan pala kami dyan sa City Hall ng Bula kasi meron pala dyan mga lalab basketball. I-shoot mo na ang ball, ang sarap-sarap magdi-dribble. So ayun mga lalab, ang daming martes mga lalab dyan, no? Behind of that, too much people. Ayan, tingnan mga lalab, daming tao dyan. No? So, umalis na kami dyan mga lumabas na kami. Naglakad na kami ng kapatid ko mga lab. Iniwan pala kami ng asawa ng kapatid ko kasi mga lalab. Sabi niya, yung ano daw, gulong ay na-flat. Kasi ba naman mga lalab, dalawang sexy ba naman mga lalab yung sumakay sa motor niya mga lalab. Iwan ko na lang mga lalab. Kaya nasira yung gulong. So, ayan mga lalab, tuloy pa rin yung lakad namin nung kapatid ko. Makikita nyo dyan mga lalab sa daanan. Napakadaming tao mga lalab kahit gabi na. Yung ibang mga shop dyan mga lalab, they already sarado na. Ayan. Kasi mga lalab, around ano na yun mga lalab, 7. Ayan. 7 na ng gabi. Yung iba, nagmamadali lang bumili ng mga ulam nila. And may mga lalab, may mga barbecuean dyan. So mga lab dyan, yan lang yung bukas na tindahan kasi nagpabili pala si mama ng cigarette smoking is dangerous to your health. Ayan mga lalab. So yan na mga lab, nagbayad ng kapatid ko, naglakad uli kami mga lalab. Nadaanan namin dyan yung generic, yung Chicks and Go na chicken McDonald's. Madadaanan din namin dyan malalab yung 7-Eleven. Alam nyo mga lalab, yung 7-Eleven, 24 hours yan siya mga lalab nakabukas. Kaya kung kayo yung nagugutom, pwede kayong pumunta dyan mga lalab kasi meron silang mga pagkain dyan sa loob ng tindahan nila mga lalab. Dyan sa 7-Eleven. So mga lalab, meron pala dyan mga lalab bagong shop din. Arnox, ayan o. Fried chicken din siya mga lalab. Pero sa tingin ko walang gaanong customer dyan mga lalab na napasok. Pero di ko pa kasi mga lalab na try na kumain dyan. Ayan. Kitos Mini Mart and maliit na tindahan. Ito mga lalab, ang sarap mga lalab ng ano dyan. Ng milk tea. Ayan. Sarap dyan. Ayan. So mga lalab, malapit na kami dyan mga lalab sa LCC. Ayan. Si Manong Guard. Masyadong serious. Ayan. Pumasok na ako mga lalab sa loob. Yung kapatid ko mga lalab, ayaw niyang pumasok dyan. So mga lalab, nagbayad na ako doon. Pumunta kami sa generic mga lalab kasi binilan ko pala si Aliyah ng kanyang mga vitamins. By the way mga lalab, meron pala kami nakitang chicken dyan mga lalab. Sobrang ano lang, mura niya, 30 pesos. Pero mga lalab, dahil nagtitipid tayo mga lalab, ang binili ko lang dyan mga lalab, yung lumpia kasi nagkakalaga lang mga lalab ng 5 pesos. Sabi ko, pakyawin ko na yan madam. 50 pesos. Pero sabi niya sa akin, ay ate, 8 piraso na lang. Sabi ko, okay lang po. Ayun mga lalab, nakita niyo yung number nila. Mga lalab, ang dami nilang customer dyan mga lalab. Tingnan niyo mga lalab. I-compare natin sa kabila mga lalab sa Arnox. Ayan, no? So, meron din naman customer kaso lang isa-isa lang mga lalab. Pero, dyan mga lalab sa kabila na yung mga lalab kasi pangmasa ang lasa ng chicken. So, ayun mga lalab, naglalakad na kami. Sabi ng kapatid ko, mag-tricycle na lang tayo kasi hindi niya na mga lalab makita yung kanyang asawa kasi parang sira nga yung ano yung gulong mga lalab kasi sinabi ko nga kanina mga lalab na dalawang sexy ba naman ang sumakay sa motor. Kaya mga lalab ginawa namin, ayan. Sumakay na lang kami dyan mga lalab. Ang tawag dyan mga lalab dito sa amin sa Bicol, habal-habal. Hindi ko alam sa ibang lugar mga lalab. So ayan na si kuya o, naginto na o. So sabi ko, tara na, let's go. My sister. Ayun, nakasakay na kami mga lalab. Ayan, salamat sa panonood dyan. Thank you so much sa walang sawang support dyan mga lalab. Ayan. Thank you everyone. God bless. Bye-bye. Magsikain na ang lahat dyan. Di pa pala tapos mga lalab. Okay, ito na tapos na. Bye-bye.